Dahil sa kasi kay medyo baga-baga ang ayos diri ba? Para kabaga sa kong naong ba oh. Lagyan na guys. Pretend cooking show. Uy, hala. Cut. Nagkalat pa. So atong putahe ron guys kay trapo sa ta. Atong putahe ron kay Medyo ni scripted guys. Bicol Express o kanang ribs niya atong i-season na kay simple ra kayo, basic ra oh. Salt and pepper. Hello, so nanasad taron dire sa Kelly's Cabin. Oh, tapok-tapok na sad ang mga Pinoy dire. Kay basta weekend niya walay mga lingaw. So cabin gina siya. So kung nakakita mo sa mga previous video sa una, same ra ni siya nga lugar pero karon kay winter niya. Yeah, exciting kay ron kay daghan rin mga activities ka buhaton dire ba. So as you can see diya sa akong likod oh. Frozen na ang lake, oh. Nga anak kabugnaw dire guys, so nga anak ka baga ang snow. Yeah. Karon magsugba mi ni Boss Jer. Hi. Oh. Wara god oh. Oh. So sugba sa mi pork belly, mag-lunch, yahuman. Munaog mi sa lake kay para mag-ice fishing. Alright. Ana, sugda na namong orimos. Uling nga na may gamay nga subaanan diri nya dara nga mo ang pork belly, oh. Bago pa na siya gi-marinate, oh. Yeah, of course, free man ang quandary freezer. Nasa diri among beer, oh, atong bukaron di. Oh. Oh, ano pinaka importante diri guys, oh, ano ba, oh. Oh. Sana mo diha. Oh. Kailangan ice, oh, yun. Waro ko, no? Kanya akong gisuot, hindi siya headset ha. Para na siya sa dunggan kay sakit na sa dunggan ang bugnaw niya. Tapos diyan, nasa ka ng mga ay terorista ba? Oh, wala ragot, oh. Ah, alami ka na ng unsa man imong putahe? Nangaputol na. Marag nawaw na siya. Oh, special nga palabok, oh. Oh. Dami pa ni siya. Kanang sana malabon? Sana malabon? Oh. Special kay putol. Special ka na guys, hawa na usap pa na ninyo. Awesome, no? Made it lang. Hi! Ano? Kumano? Madam, makone si Moni nagkakabida gito. Salamat sa pag-imbita mo mo dito ha. Salamat kayo. Kelly family and cat. Kamo ni siya ang sa cabin guys, wala pa nakakita. Oh, marami ka na po na yung arena mo sa cabin, no? Pakal. Pakal na kay dito, lami na kay mga pagkaon, no? Oh, anahin ko, no? Oh. Picture. Teka. Palabok, pork belly, shrimp. So manami sa mo ang lunch, busog kayo nya padong nami mag ice fishing karon, no?
Kuyog ni Busjer. O ko ang batos. Ben, are you ready, Ben? Oh, let's go. Hinay lang diha ding. Kan si medyo lamlaw gid ang snow. So mo ni siya ang view guys of sa lake. Oh. Yeah, oh, mo ni siya kalawom. Ben? Yeah. Let's go, Ben. Hey, Pat. So Pat is going to teach us how to ice fish. So first thing, Pat, is you drill a hole in the ice. You clear the snow away and then you drill the hole. Oh, okay. That's the important part because you'll end up with just lots of snow in the hole. Gotcha. Ito ni siya ang palibot rin, guys. Oh, si Pat. Pat is already digging a hole here para sa ice fish. So we're just gonna wait probably a minute, an hour, or a day and see if we catch one. And while we're waiting, the most important part is drink a beer. Measured how deep it is here from the surface of the water to the bottom. It's just about 6 feet. Wow, And so I'm fishing down about 4 feet deep. awesome. So do you know what kind of fish we're expecting here? Do you remember in the summertime where we were catching perch and Oh, yep, yep. little Same, bass? same. Same. Yep. This is the same kind of area that but just depends on what they're in the mood for that day, right? Uh-huh. Sometimes here's not good and over there is. Yep, yep, Yep. Sometimes out there is good, right? yep. Just depends. This lake is huge. See? So basically, dere guys, ang lingaw gyud dere sa winter kay mag-ice fishing, snowmobile, snowboarding, skiing, snowshoeing, dog sled. So depende ra dere guys kung unsay available, pero mao na siya ang kanang murag buhaton dere sa Minnesota ba. So ang uban sa dere guys kay maghimo sila og gitawag nga kanang fish house, kanang mga pamugasay nga manguan ba, manguhag isda ba. So mo stay sila longer. Ang benefit po sa fish house is it protects you sa kanang mga wind chill gani. So luckily today it's not windy, so tolerable ra ang cold. Pero kung windy karon di ni mag ice fishing goro kay murag dili makasugakod ba kay, for example, kung negative 10 dere nga plus wind chill kay murag plus 10 or something. So ang wind chill grabe kayo mo na maka-cause of frostbite o mga yan. So nasa may dere tambay, chill, inom while waiting makakuha ang fish. So it takes patience, good patience, and it takes being guys fish. So explain, Boss Jer, sa gamit na Boss Jer. You want any idea? Okay, idea. You wanna try? Yeah, let's try it. So mo ni siya gamiton guys para pagbuho og pagpurma og buho dire sa ice. Oh. Oh. Okay, let's try. Yep. Here. Let's do it. Take this. Be careful, those are sharp. And then just gently set it there and start cranking. Clockwise. We put the other hand here. This one here. Okay. And then just crank. Like that? Yep, just like that. This one. Kanaon na. Kanaon na day pagbuho guys. Oh. Liha dako ang bayad guro ani Ben. Medyo baga-baga ang ayos diri ba? Para kabaga sa kong naong ba? Lagi na guys. Come on, you just have to pull, right? You may have to unwind it because Oh, typically the first time you go through, So you don't you go reverse. Yeah, you have to work it out. So. Yes, And then we'll grab the shovel. So, ina na pagbuho guys. Nato na pagbuho kung magkuan ba. Forma mo atong buho nga hole para sa inyong binwit ba sa fishing. Try to make sure you cleared it out, right? Beauty.
There you go. So mabalhin mi dito sa amo bagong gibuho kay murag wala di isda diri, wag na diri pakra. Good size and cheap. Maybe a bigger fish. There you go. Goes to the hole. Down the hole. Down the hole. And we wait. Yep. And another beer. Exactly. Oh, yung bisyo dere guys. Winter, may kuan dere, may hantak ba? Ice fishing na ini, oh. Ang kalaw mo na ni, ang kabaga sa ice yun guys, kay 6 inches guys. Yeah. 6 feet sabi ang kalaw. Yeah. Nagbutang na ni paon dere, ang gamit ng mga paon kay isda ang gagmay. As you can see dere, oh. Instead of kanang kuan ba kanang worm gani. So, mga isda nga gagmay ang bait nya. Magbuhat lang ni. Nga purog ni siya. Kana birahon na namo ang kuha. So, ang ato ang temperature karon kay -8 Celsius and feels like -18. So, di na kay siya paano yung bugnaw kanang not bad. Sakto lang nga magsunggo ka gamay ba ya laksit imo white. Huh? Amazing kay experience guys. Oh. Kami rider mo exclusive ba? Oh. Exclusive nga namin sa lake. Thanks to Pat for bringing us here. Maka-experience nga ning ice fishing. Hopefully makakuha mi bisag pakra ba. Emang dadakpan ninyo. Why? So, naabot na nagikan sa mong 2 hours nga ice fishing. Grabe guys, oh. Kuha kayo mong kamot. Grabe, slagon kayo ba. Pero worth it kay nakakuha mi, oh. Duha ka dagko o kata. Ako lagi wa ko nag-ice fishing. Ako na mo kuha guys, nakarpaw, nagko kayo. Siro sa mate. Sugba na lang nag-live eh. Siro mo sa mate. Worth it ra? Worth it ra? Ngaway dadakpan. Ano na lang to guys, so gid mi kakuha sa among ice fishing gahapon nya paggabi isad kay gumagkaon inom gamay atong isad kay pangluya ba sa ice fishing. Makaluyam na ning snow day. Nya kasi next time makakuha na mig kanang isda. So tangi ang mong nga video. Hey Pat, thanks Pat. Thank you. Thank you for having us. Yep, you too. So that's how much snow we've had. If you look at the top of the garbage. Oh wow. Yeah, it's like 10 inches. So, tanawa dahil guys ha. Ang sold sa sakit. Oh. Tanawa ang tubig oh. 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 Nice oh yo. Waragot oh. Ada. Salamat sa inyong pagbisita. Sunod. Pag-imbitar pa daw. Sunod na sad ha. Sunod si Manon ko. Oh. Alright. Nakita ta sa among sunod nga video. Alright.